Buset, good morning sa inyo lahat. Dito tayo sa Phoenix Terminal. Ito yung amihan na biyaheng buhay Riga. Day trip, alas 7:30 ang alis dito sa umaga. Sa araw ng Martes, July 19, 2022. Magkikisakay lang ako dito ng Buset. Pupunta ako ng Grahe. At mabiyahe din kami ngayon papuntang Quezon City, Southern Leyte. Ayan o. Pera ka buhay. Amihan. Sa Thompson driver ng amihan. Si Mr. Baon. Dating partner sa 16 lang, size. si Winnie Orasin. Shout out sa ating mga partner sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Batang Mindanao yan. Pero nandito na pa sa Bicol. Okay. Dahil Bicol yan. Boss, katsaan buhay ha! Meron ka na! Pasay! Pasay lang, tapos tuloy na. Sa food, wala. Salamat, sir! Katsaan Bye, buhay! FedEx. Papunta na kami ng buhay. Sila tayo. Boss! Ano pa nga lang? Alas pa lang may schedule pagbalik. Kung kay Buban baga, yung kay Rick na Buban. Yan lang ang aircon nila noon. Pero hindi Santo Niño si may-ari. Hindi ba? Oo. Mr. Driver ha, ingat sa pagbiyahe ha. Yes, boss! Kung sinateng. Dito na tayo sa may tambo. May kapusit. Palabas na tayo ng Phoenix. Ayan ang ating driver sa amihan. Shout out! Shout out. Pinterang Kamihan! May kapusit sa mga taga-amihan. At sa mga taga-pintrang ko. Hindi na mo kayo ulit ang amihan. Kapusit puro 115. Dewo. BB 115. Yeah, kung sa tulin, mas patulin talaga ito. Bus number Mamaya po pag natin ang turbina, pag wala tayo 108. mapick up na. May TV and Buset.